Yan, bubulwan mong makanyan. Ha? Wala ka naman pala eh. Ang pangusan nakagulot ni Mal eh. Oy, oy, oy. Eh, pwedeng mangulog kayo ni King SMA ini. Kuring pepakulong da ko rin manong kulang yan. Halo ko yung kapin mga pangulugin. Kaya nabili ng board member Tarsalili. Gusto nga ting mengulugin, bugbugan niya, tsaka ayaw kulong ano. Magkasto mengulog ka, mabugbog na ka, malakwang kapagin. Tapanayan da ka, ni Marga. Eh, mga kakirap pulis, makapadurot lang dyan. Hilapin din magbantay kayong katahimikan din, kaya ka mangulugin. Nano? Diyan pulis. Diyan pulis yung magbantay kayong katahimikan. Una ano sa? Eh, siguro totoo. Bakit? Una di ka pulis na kita, tinggulo may tumang pulis, hala. Bakit? Nano ka rin babantay ng pulis? Katahimikan. O ni Marga, numanula ka rin, gulo ka rin eh. Sira ka pa lang talaga. Malatawagin. Nyate laro kini, babantay rin katahimikan, dala mo kayong gulo. Nung siya yan talaga hindi. Ini malatawag yan. Pero paano saan? Oh. Bilib ko naman talaga kaya tiging kilog na niya siya. Nagbanda ka rin, lilintik. Yan. O tasapa, kung alam na naniman. Oh, bakit o kasabing magbilib ka? Yan mo naman na style niya siya. Oh. Karenggang mo, laliwayang dili klase yan. Bakit o kasabi mo? Hindi warang design taulo. Oh. Oh. Taulo lang talaga rin kaya warang design. Kikimula ka. Oye, kung pututungo, bota man na po ko sana. Ano yung malatawag yun, ha? Sikirok Latin, eh. Wow. O sige, kami na kang pugi, samasan me. O sige, ka magulbaan tayo ganyan da ko rin tawagin. Good evening! Batak na itunin doon, di siya pang mag-English. Tanda na ako din, kapampangan kayo, mag-English ka mo rin. O sira ka pa lang talaga eh. Bakit? Umuha ka din ng bisita, puro lang board member, vice mayor, mayor, congressman. Mali-mali mo, ilang makaintindi ka pampangan din ni Marga. Oh, tsaka hanggang tayo kilala na katang the pride of Pampanga. Bakit taketiking SM, ikatame, garal kata naman. Makaintindi kata namang English. Hindi ka kanya niya mag-English, siya maintindihan eh. Uli nga kami, garal eh. Sige, mag-English ka. Ay magasa may kamali ka, palaklak kay Loli Papa yan. Kaya ka magulo. Sige. Good evening! Tatak na doon, nabi sa yapin. Ladies, choice and mayonnaise! Ano yung malatawag ka? Teka marine, kalataw kayo, ang magpalaman. Nanong ladies choice and mayonnaise. Umanga pero kita eh. Samasan me, karentaw. Ka rin tao? O sige, ka rin tao. Samasan me. Good evening! Yan. Assorted people! Bakit na naman? Malkanan din gawa mong palaman, ngayon naman gawa mong biskwit. Nanong assorted. Mario, si patawag ka marine ka rin da ka na tawag yan. Papakit mo nga kami garal talaga. Ditak mo English ka pa makaintindi. Anong biskuit kaya mo? Paliwanag may bata intindihan niyo. Assorted people, yung buri na sabihan. Ano? Samot-samot la rin tao. Ating matwa, ating anak, ating mataba, ating payak, ating tuboy, ating bakla, ating matas, ating mababa. Assorted! O, naman mo rin tao kaya tiging Pampanga, uling ka pareho kong may gano'n din, naintindihan din English ko. O, rumit mayabang may naman ni Durot. Totoo naman eh. Kung magsalita ka bala, may garal ka. O, inukin mong pegaralan sa'yo, malawag ka na ako, loko. Manimal kakalapin ko kaya ka malaw ko. Kaya pegaralan? Unang pegaralan. O, yan mo yung magpalabaling pegaralan. Nan pine. Oy, botay mo balusoy. Oh. Yaku may graduate kong elementary kaya high school. Oh, Mana naman yari ito, may graduate kang elementary kaya high school. Wala na, ditak mo English, siya pa makaintindi. Paliwanag pe. Siyempre, yung mag-graduate kong elementary. Oh. Kan eskwela may sikang babaw bundok. Nanwari ka English matas. Ay. O yung eskwela. School. Uti high school. Talagang yung ka magaling ka kay English. Kalo ko, yan yung masunting ako tayo. Bakit? Inya sa lukuyan ko pang mag-arasoy. English is my favorite subject. Ay, no? English favorite subject? No. Nung kunan na ka kay English kaya, nagatan pa ka rin, nagarenta mo. Basta English mo sana, ako balang magdalagay ka. O sige, subukan lang kay English. Sige, sir. Kung talagang magaling ka. Pamo. Naman ka masakit ng English. Balo ko. O tayong English mo yung kwainting dyan. Ang bala, sige. Talagang English? O sige. Kung talagang magaling ka kay English. Oh. Nga mo kay English yung saging. Latonggan. Mateka ka na ako, loko. Ano Balong bang- gongan din. Saging kay English na to,
latondan. Latundan naman talaga eh. Inside in Kenya English, banana. Banana? Wow. Ah, nung sabayo. Eh, mukha loko soy. May garaw kung talaga loko. Kung talaga yun na may garal ka, Oh, subukan na nakamangyan kay ni spelling. spelling. Smart ka. Oh, pag grade 1 mo pa rin balong. Spelling ka no? Kung animal ka lupa na kamang kinder eh. Ali, baby face kung talaga eh. Kaya dahil ang baby face, may lana na igilagit. O sige, spelling ka ta. O sige, spelling.